si Muno. Dali na. Budol pa yung may kutsara. Nagtaba ni Chara. Yan na. Dali na. Dali natin. No, sa New Year kaya di man ako kayo pa sa picture kaya man iba na. Dali na. Kini ka man mag-invite. No, dali na, dali. Dali na. Selfie kita dali. Alright. Isa ko pala nubos. Gusto ka kamot ko. Kasarap ay. Oy, dali na kuya! Dali Ryan! Dali! Yan o, kayo rin ba na? Yan! Sunod kami nakikita. Si Kuya Ryan. Dito lang kami. Kailangan pa kulang. Kuya Ryan! Dili kami ulit. Dali! Kay papa. Big family. Si Mama. Di man kami nakikita gilayo. Nalilinan mo giraray. Oh, dali! Oo, dali. Dali! Full storage na para. Oh, ito. Ate May, ikaw na. Oh, hola. Wait, mag-prayer muna. Ate Bem, sulita yan din eh. Prayer. May kutsara. Wala ko, mag-prayer. Ito sa mga naka-play na yan, Chay. Naka-play na, Chay. Dapat time-lapse na tapos di mo nila buhay tayo. Mama. Saan pa man si Mapagan? Ay, ang pagkamulit niya! Mama daw! Uy, tara na! Usap na kami ni Luis! Kaya dali na, tara na! Hindi mo niya. Balik na. Budol pa dyan, Uy, may dali kutsara. Magkakamaliban si Ma. Gusto na din nga niya. Si Ma sa nangayang Si Ma sa nangayang Di man nila kasi. Wala ka mo din. Sana dali na. Pa? Bawal magtira. Bawal magtira. Yan mga kabangan na dito ulo. Kabangan ka mo dito. Luwang ka mo. Luwang tutok na ba dito na? Ito yung nadang sa nabang sumatawag sila. Oo, tatawag niya yan. Mama, tayo ba? Sila sa dalawa. Kami naman dito. Paidoy pala. Nawawala yung isang papa natin. Si Papa Go. Sabi na daw. Ito na. Na? Ngayon ba? Ate May! May babul-bulon. Ito ka na, karayo. Ano man daw yan? Ano man ang cellphone
Aray ba na tabang ma? Ito ko na to. Diyan niya sumara. Takol na. Hirap na ba? Ay, bakit sabot ni Juan? Sira. Kamu tumanda to kamu to. Limon? Juan. Karena jadi ya, kita kudu menang lah. Ano ka kamot mo sa Ya, menang lah. Apa seru sana? Prino. Kuya. Listen. Mabuksan ko. Uminom. Ay, syok muli. Kamu pas. Ay, Manila. Manigo? Ito kay antipati ko, boss. Nakabot ko na kagibo. Sabi niya ako yelo mo, baka kita Sir, ako. dapat na sila. Layo. Ayun, niluno anak. Natin kami. Nagbubulan si Bert. Na, dito ka no. Ito na anak. O, dito ka kumuha. O, budol pa it medicine niya nga. Hero. Luwes ah. Sige, budol pa it medicine princess ah. Siyempre. Oh. O, tito, kita o. Daddy o. Ayman siya dyan sa gilid. Hindi na dumaang hapay. Diyan muna. Magpinay ka na dyan. Dapat ko video yun. Sa taas. Uy. Ano nga? Tatas yun. Ang ginawin, chup-chup na dyan. Pinay ko na kami sa rahat. Una na ako kami na ito. Punto na ako. Pagkara dyan na nakamatulog ka na. Uy. Ako Bubad. Tuminago si ate mo. si Kuya. Taga-Tingis. Ate, ate, bitin ako. Ay, pasawa daw. Yung mo daw sa nini, pwede mo daw. Pwede mo daw. Ito. Pwede mo Ano daw. na yan? Mamang bibi. Dapat ang live ko na ito. Takman. Tsaka yung nagpunta ka. Girl versus boy. Hindi na no, Sanig pa ng agad si Kuya. Hindi ka doon. Hindi naman malamig yung coke. Hindi malamig yung coke. Yung ice lang. Ito na. Buto niyan. Kaya. Ang nampangan. Tapos na dati? Hindi pa. Taga-gut-gut lang kayo sa pwesto. Nangok daw mali kami. Tuma. Kaya matapos ko lang. Makan. Ano ba? Sa susunod na rin kami sa tulong-lungtong na. Marang na nakakasadong buwas eh. Ito yung Ryan Maduas. O ne, tubig ko na ni Mama ne.
Lina, patubig daw. Lina. Lina, tawid daw tubig si mama. Wala. Ikaw mo si mama. Tubig. Uy! Anong try mo lang? Kunyo mo ito. Tutang ko man lang ka. Last year, 4 months siya. Wala, pasabay na sa mga budol pa. Ikaw naman, Tibe. Last year, mga 4 months pa sa nandiyan. Okay yan? Oo, no. Oh, Taiwan. Nakaano ulit kita ng job. Wala. Ba, punta ka lang. Magod ka na. Sabi mo ka na. Uy! Tingnan ko na ka lang doon sa bako. Kaya mo ni Chal. Ayaw na. Huwag mo yung halo. Ayaw na. Isa, o ka naman. Ay, sige sir, tapos na buon niyo na rin si Princess. Lahat, iba ako ng kapang daw. Ay, na! Matira matibay. Yung pinasudsod? Pagawyan. Sundo mo na. Daddy! Updog din ako! Wala din sila yung... Wait, Daddy! Kami ang wala tayo. Dapat pala din ako lagi meron doon. Tanganin. Masya kasi. Kanya mo rin tatay. Dapat tayo magkakakulit. Bagbag na yung kape? Bag-bagan naman. Dubado. Kaputa na yan silang naliwang. Asa din ang pamuna sa kwan? Ate Mir. Wala to, wife sa din, pamunas din na. Doon mo na diyan kami mata me. Doon ko eh. Ay, sabi me. Sama si Manaliwa. Ano naman? Yan sina. Yan pa. Ubusin mo na yan. Dong, daw dong. Daddy! Mana pala kata na. Buon mo na, di ako sa nani. Pamuna, di ako naman ang tubig ah. Mana ba bitch? Inom na ka na eh. Mana patito bitch. Butok na, butok. Ikaw sa sama na. Sabay ka sa patito. Kasi na so ano? Ikaw sa nakalaan mo. Ikaw. Mix, mix. Lagi na sa bungit. Subuga. Pati ramat
matibay ah. Al, matibay. Manggagalit naman din. Huwag ka sa mga oras ay premium mo. Ah, sige, okay. Sumaurian daw. Pag yan naubos sa dagdagan. Ako nagapulpasan ako. Ang maurin sa si Maya, ako na, wala na nga ni Palan. Alam niyo kasi sa maulit natin, may tama pa sa nasunog ako. Maurian, tita. Nagapulpa nga kami. Tak yun. Pag baka ko yan ulit. Kumakapag si umano. Di ko naman binawasan. Ay, ito pa. Ano yun pa? Ayun pa. Alam mo din sa tanong sila? May jawa ko ba dun? Mga, ang baka. Mga consider. Dali na silang lalaki ko. Ang kapan ka? Ano na dia tadi dia picturean ng lalaki ko. Oh, duwang lalaki daw, duwang lalaki. Duwang lalaki daw. Nagkain ka. Si Kuya nagagawin daw ito ng doon.